Ito mga kachapsoy, siya yung mag-audition sa PBB. PBB, Summer Norte version. Wow! Ayan. Bakit ka nagwawaw? Alam mo ba ang ibig sabihin ng PBB? Pabalik-balik. Pwedeng sa pag-aaral. Pwedeng sa CR. Nagdayari yun. Nag-uro-uro nga pala. Hello mga kachapsoy. Pupunta pa kami ng Palapag. At doon kami manchachapsoy sa Palapag. Hello mga kachapsoy. Welcome back to my channel. Nandito kami ngayon sa Kalumutan Pier. Dahil pupunta kami ng Palapag. Hello guys, nandito kami sa Pangpang Pier. Ayan oh, nandiyan yung mga sasakyan ko dati. Papunta kami ngayon sa station. Hindi ko lang alam kung police o hindi, radio station mga chapsoy. Ayan oh, yung dagat ko. Sandali ha, mag-hi tayo sa mga natin, madadaanan natin. Huwag kagad mahiya kay wala naman sa atin nakakakilala dito eh. Sige, mag-wave ka dyan ng mga kamay mo. Hello mga kachapsoy. At dahil 1,000 subscribers na po tayo, magbibigay pa ako ng 10 regalo para sa ating maswerteng followers and subscribers sa ating YouTube channel and Facebook page na Maestro Waray. Pipili tayo mula sa ating mga followers and subscribers sa ating YouTube channel and Facebook page ng 5 sa mananalo ng special gifts at 5 ring mananalo ng 50 pesos regular load. Narito mga kachapsoy ang dapat gawin para makasali sa ating giveaways. Una, dapat ay naka-subscribe kayo sa aking YouTube channel. Hanapin nyo lamang po sa YouTube, Maestro Waray. I-subscribe nyo po at screenshot nyo po na nakasubscribe na po kayo. Pangalawa po, dapat po ay naka-follow kayo sa aking Facebook page na Maestro Waray. Ganon din po ang inyong gagawin. Screenshot nyo po na naka-follow na kayo sa aking Facebook page. Pangatlo, dapat po ay i-share ninyo ang video na ito sa inyong Facebook account. Isa-isa ko pong titingnan lahat po ng sasali kung naka-share po yung video na ito sa inyong Facebook account. Pang-apat, kung bago pa lamang po kayo sa aking YouTube channel na Maestro Waray, dapat po ay manood kayo ng isang video, kahit isang video lamang po, para po hindi mawala ang inyong subscription. Kasi kapag nag-subscribe po kayo sa isang YouTube channel at hindi kayo nanood ng video, nawawala po yung inyong subscription. So please, panoorin nyo po kahit isang video lamang po. At syempre yung panghuli, pang-5 po, ipopost ko po ang video na ito sa aking Facebook page. Dapat doon po ay mag-comment kayo at ilagay ninyo din doon yung picture ng inyong pag-subscribe sa aking YouTube channel at sa aking Facebook page. At kapag nagawa na po ninyo iyon, doon po ay magiging officially kasali na po kayo sa aking giveaways. So ayan, maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta at patuloy na sumusuporta sa aking YouTube channel na Maestro Waray. Ginagawa ko po ito mga kachapsoy para po balang araw, padating po ng panahon, kung tayo papalarin, gusto ko pong makatulong sa ating mga kababayan dito sa Northern Samar, lalong-lalo na po sa ating mga kapuspalad na mga kababayan. At ayun po, maraming salamat po. Sana po marami po ang sumali sa ating giveaways. Bagaman kaunti lamang, maliit lamang po ito,
isang karangalan at kasiyahan ko na po na makapagbigay sa inyo kahit pa paano, dahil sobra pa akong natutuwa sa inyong patuloy na suporta na binibigay ninyo sa akin. Maraming salamat mga kachaps. Gusto ko pong idagdag mga kachapsoy na buwan-buwan na po tayong mamamahagi ng giveaways sa ating mapapalad na mga followers and viewers, subscribers ng ating YouTube channel and Facebook page na Maestro Waray. So, palagi po sana ninyong i-share yung aking mga videos nang sa ganun po ay makasahod na po tayo, makatulong na po tayo, magawa na po natin yung ating kawang gawa para sa ating mga kababayan dito sa Northern Samar. Again, maraming salamat sa inyo at sana po'y patuloy ninyong suportahan ang aking YouTube channel na Maestro Waray. Gasolina mangkit. Nano sinang gasolina, Luigi? Petrolyo. Gaga. Nga full tank. Saka litro. Kuya, pwede man makiana. Hayang po banda din ang Junisio. Genesio Village. Mato pa. Ngayon, banda pag-agi. May bulangan, di ba? Yun lang nga, akal, diretso lang eh. Kamano niya bulangan, ang tapad naman, Genesio na ito. Junisio. Sige. Kuya, ano nangyari sa tindahan diyan? Kay shoutout ko. Ha? RG? Margie. Shoutout mga kachapsoy sa tindahan ni Margie. Margie, mga kachapsoy, ayan oh, yung may-ari ng tindahan, ayan, nagagasolina siya oh. Mura lang sa kanya yung paggasolina. Basta magpa-change oil ka sa kanya lang. Salamat Kuya Margie ha. Uy, agad kami pag-iwani. Salamat Kuya. Kuya pa, subscribe ha, Maestro Waray. YouTube, thank you. Ngayon ko na sir. Basta Waray lang pamata. Basta tadungon ka na ako nga. Tadungon tayo. Ang katapos sa sipon lang. Ayun, mga katapos, nakapasubscribe tayo ng isang na customer. Hello mga kachapsoy. Andito yung mga kasamahan ko. Sila. Tapos ito mga kachapsoy, siya yung mag-audition sa PBB. PBB Samar Norte version. Wow. Ayan. Bakit ka nagwawaw? Alam mo ba ang ibig sabihin ng PBB? Pabalik-balik. Pwedeng sa pag-aaral. Pwedeng sa CR. Nagdayari yun. Nag-uro-uro nga pala. Hala, si Luigi, mga kachapsoy, sundan natin siya. Hindi niya alam ang kanyang ginagawa. Hala. Patawarin niyo po siya, mga kachapsoy. Naguguluhan lang po siya. Hala, umaambon na. Hindi niya, magliko. Ito. Tuwangan liko. Thank you. Kuya, mag-hi naman kayo sa vlog ko. Hi, Maestro Waray Kuya ha, subscribe nyo. Ayan, nandito po tayo ngayon sa Barangay Junisio. Papunta ta dito. Pagkarinig ko. Ayan. Ito po dito yung Barangay Junisio. Hinahanap po namin yung radio station ng Palapag. Magtanong-tanong tayo dito. Ang lawak pala ng ng Junisio. Mopay. Di po dapat ang radio station nga di. Radio station. Lumugsad tayo. Ay, salamat ate. Hi naman ate sa aking vlog. Thank you. Mga kachaps, hindi talaga namin alam kung nasaan na kami. Hinahanap po namin yung radio station dito kasi kami po yung magpapatalastas ng Pau de Arco. Salamat ate. Ate, mag-hi naman kayo sa vlog ko. Hi.
Thank you po sa pag... Subscribe. Ate Maestro Waray, hanapin po sa vlog, sa YouTube, Maestro Waray, thank you. Opo, mga kachapsoy. Ito na, hinanap po namin yung registration dito sa Palapag kasi nga po, kami yung mapapatalastas ng Pau de Arco. Huwag lang kayong maingay. Ayan mga kachapsoy, maraming salamat sa panonood. Abangan ninyo ang part 2 ng video na ito kung saan magsasample kami kung paano maging DJ. Shoutout nga pala sa lahat ng mga nakasama naming DJs, especially sa station manager Sir Franz Modrigo at sa Your FM 101.1 Your Vegan for Life. Maraming salamat sa opportunity na makadala sa inyong radio station. Maraming salamat din pala sa aking mga nakasama sa vlog na ito, sa aking tropa na si Luigi Balangkit at sa aking pinsan na si Pinky Servito. Maraming salamat.